Hello, this is Joy. Welcome back to my channel. So, ayun, nandito tayo ngayon sa Goshen dito sa Tarlac. Makikita nyo. Pumunta dito, sakay lang kayo sa Victory Liner sa Pasay ng padao, sa dao sakay kayo ng jeep pa Bamban, baba kayo ng Grotto, Lourdes, tapos sakay kayo ng tricycle 70 pesos. So ganun lang kadali. Nila. Punta lang muna tayo sa guest lounge para humingi ng breakfast. Ayun na nga, ito nga yung pool nila dito. Ayan. Parang yung style niya din, parang yung sa Rome din na style, yung pool nila. Tapos yun yung, dun yung room namin sa taas. Yan. Tapos lang namin mag-breakfast, pauwi na rin kami. So, sa lahat po ng bago sa channel ko, please like and subscribe po. Supportahan nyo po ako. Please, yun lang po. Hanggang sa susunod ulit, panoorin nyo ang mga videos ko. Thank you, bye-bye.